Hi guys! Maraming salamat sa inyong pagbisita sa channel na to. Ngayon naman, gagawa tayo ng dalgona na trending this past few days. Dahil may kasama akong mga kids dito sa house, I'll be making dalgona Milo para sa 4 na tao. Kaya itong gagawin ko ngayon ay bibigyan ko ng sarili kong twist at sarili kong version. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bagong updates at videos. Kaya tara na, simulan na natin. Gaya ng sinabi ko kanina, gagawa tayo ng dalgona Milo para sa 4 na tao. Gumamit ako ng hand mixer dito para mas mabilis kong ma-mix ang aking mga ingredients. Siguraduhin natin ganito ang consistency ng ating mixture bago natin i-assemble. Nagtabi ako ng konting Milo powder as toppings. At ito na nga ang ating dalgona Milo with Ovaltine chips. Hope you enjoy watching this video, guys. Muli sa susunod. Have a great day. Stay safe and healthy. God bless us. Bye!